Nako, ang pinakamasakit, eh, hindi na may babalik ang buhay ng kung sino mang binaril na yun. Dahilan lang sa alitan. Dahilan sa alitan. Ganon. Wow! Ibang klase rin niya. Kaya, lamig kong pilamig na ulo. O, yung nakabaril na yun. Ano sa palagay mo, magkakaroon ko ba ng katahimikan? Siyempre, yung konsensya mo, dala mo. Imposible namang wala kang konsensya. Eh, siyempre, dala mo yung konsensya mo. Matutulog ka, nandiyan ang konsensya mo. Pag-gising mo, konsensya mo kasama mo. O, saan ka man magpunta yung konsensya mo, dala mo. So, paano ka magiging masaya? Paano ka magiging matiwasay ang buhay sa pangyayari niya? Hindi ganun kadali yun, mga kapuso. Kaya, bago huwag niyong pabayaan na ang manguna ay ang emosyon laban sa isip. Kaya po ang puso ay nilagay na mas mababa kaysa isip. Mas mataas ang isip kaysa puso, dapat ang ginagamit natin ay yung isip. Huwag po mangingibabaw ang emosyon sa isip. Okay? Okay? Ang emosyon kasi, pag umiral, ay hindi po nakakaintindi ng katwiran. Ang emosyon ay hindi alam ang tama at ang mali. Kaya nga emotion. Ang nakakaintindi ng tama at mali ay ang isip. Kaya huwag niyong ipatalo ang inyong isip sa puso. O ano, may tama ako o mas malaking tama ni Kabet Liwanag kay sa akin? Ay, nako, talaga nga naman yun. May di ikaw panaguan na yan. Panagutan yung driver ng pinupumatay na yan. Mas maganda pa ang buhay ngayon nung napatay mo. Bakit? Eh, tahimik niya yun eh. Wala nang problema ngayon yun eh. Ay ikaw na mo problema ka ngayon. Yun daw po sundalo na manoy kasabwat ng Highway Patrol Group personnel na nahuli na isa pagpranakit bilang motorcycle escort ng VIP. Ang VIP ang ibig sabihin, very important person. Tama ba ako? Umalik. Very important person ng VIP. Pero alam ko eh, ano ba ibig sabihin ng VIP? Important. Important. Malakala ko naman important. Matagal na wala ba sa servisyo? Ayun sa Pilipinas. Ay di award na kung gano'n. Ay award pala eh, mga kaibigan eh. Oo, absent without load. Award. Mali-mali yan na. Bibig ko nung laro natin. Wait ka na. Correct, sabay check ka rin. Yan. Ako sila, nuwag ko nagsugarado dito mo. Dapat.
Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 300 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Kayo'y nakikinig sa Big Time Balita. Hi, Barry. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Ako po kasi may diabetes. Nang nasubukan ko itong Iberry, ay pagkaganda. Ay malinaw na paningin ko. Nakatulong naman sa mata ko. For healthy eyesight, choose Iberry. Speaking of emergency na yan, check yourself and use Rexona after every bath. Ang #1 Neo Lotion ng bayan. Say no to health emergencies. Oh, sino nito na kailangan ng ako? Ay, pwede ka upload dito, upload doon, upload diyan. Upload yun! Lotion ang pwedeng imadyaman sa lumalaban sa magandang trabaho. May master paint, pulikat, kawit, kagataw, lamok, at nabu, pwede imadyaman sa magandang ay sa kabilang matos at saka mulit kabila. I-upload mo na yan. Wala nang palibili-gaw. Yan yung bilis ng epekto niya may naranasan ko yun. Parang miracle. Hindi masama ang amol kahit nasa alip. Pwede mong pakyan. Upload mo na yan. Available po sa market na gusto mong gano'n. Ang taas ng kalitan Kagaling ng mo. bracelet ko. Pero ganito kababa ang upload. Narito na po yung Santa Badon. Food supplement, may pinagsama mangustin, moringa, palaya, garlic at spirulina, nakakatulong sa kalusugan. Mabibili po sa Merlin Truck sa Wapno, It's May Saudi sa Kagat sa Gestuan. Office dito sa Quezon. O delegate, tumawag kayo sa 0969-671-1262. Malagang para ng Santa Badon ay hindi kamot at dapat gamitin pagkamot na naman pulit ng sakit. Wow.
times po. Para magandaan ang investigasyon at masigurong hindi magagalaw ang mga dokumento o ebidensya bukod sa gobernador. Dapat investigasyon Regional Office, Department of Agriculture, DOST, PNP, Oh my God. Office of Civil Defense at maging ilang barangay officials. Samantala, sa akin namang parehang kay Attorney Handel Launtay, ang official legal officer at spokesperson ni Governor Aumentado, iginit nito na wala silang kaugnayan sa isyu ng Captain Vic. Dapat anya silang sagutin ang lahat ng ito at aalamin ang mga susunod na legal na hakbang. Alright, okay. So, gaano ba tagal ang suspension? Alin na buwan. 6 na buwan. 6 na buwan galing eh. Matagal-tagal Yan. yan. So yan ay habang gumugulong ang investigasyon. Kasabit-sabit na sila dyan eh. Siyempre, ang DNR, sabi din yan. Environment yan. Dati. Oh. Ang dami ka rin eh. Puro sa mga taga-regional office ang dami rito. May Oo. barangay kapitan. Ayaw. Tawag itong... ang dami eh. Imposible hindi madalaw madamay dyan si Kupitan, Malabuyo. May kagawad din. Ha? Tamo? May kagawad din. May kasamang kakawat? Kakawat, May tama, no? kagawad din. Ha? May kagawad. Kakawat. Kala ko kakawat. Hindi, mali. Kagawad ka rin eh. Ayaw, malinaw ha. Medyo malabo ang ating komunikasyon eh. Yan. Ako sigla sa buhay ko ng Super Radio TV Nomo V. Dapat, totoo. Super Radio, DZW! Nagkabuhol-buhol na sila now. Nagkabuhol-buhol na. Yung gobernador ng Bohol, Enrico Aumentado, mga kaibigan, pinatawa ng Presidente Silvestre ng Ombudsman. Kasama ho pati yung kupitan, kasama pati mayor, kasama naku pa ho, nagkadamay kabuhol-buhol na talaga. Nagkabuhol-buhol na ang Bohol Governor Enrico Aumentado. Oras natin ay 2 minutes and 12 seconds after 6. Ang oras na ito sa inyo ng isang tableta up to 12 hours long-lasting visa sa paulit-ulit na pain. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Rexona. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang number 1 promotion ng bayan. Say no to emergency. Kayo'y nakikinig sa Big Time Balita. Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag ginagawa, baka di ka na makasabay. Alaksan ni Paradise. Diretso sa pinagmulan ng sakit ng katawan. Sa maliit o malaking aray, alaksan ni Paradise. Sinabyan ay kikutan para sa mo. Generic name para sa mo. Symptoms persist. Don't you know? Where we take pride in producing quality. Ay, Barry, pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Ako po kasi may diabetes. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Ay, malinaw na paningin ko. Nakatulong naman sa mata ko. For healthy eyesight, choose iBerry. Choose one that helps give the right hydration and the right minerals with the proper diet and exercise. Choose the drinking water of choice by top Filipino athletes, Heidelin and Kim in Filipinas. Rated with Summit Natural Drinking Water. Summit Natural Drinking Water. Good for more. Hey! Narito na po isang dapat. Yung bagpod supplement na may pinagkakaroon ng Moringa, Palega, Likat, Spirulina na nakakatulong sa kalusugan. Mabibili po sa Microdrug sa Watson, DGP, South Interlagan sa East. Yes to Health Office sa Quezon City. O dedicate tumawag kayo sa 0969-671-1262. Balik ang paalala, ang Santoplason ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa namang uri ng sakit. Pagdating sa kalusugan,